Samantala, sa ibang balita naman, magkakaroon na po ng bagong urgent care and ambulatory services o yung BUCAS Center po sa bayan po ng Mapandan, Pangasinan. Ang nasabing BUCAS Center ay ikatlo sa buong Ilocos Region na layunin po na magbigay ng mas malawak na access sa serbisyong pangkalusugan para sa mga residente ng Mapandan at mga kalapit na komunidad. Sa isinagawa po ng consultative meeting at strategic planning noong Enero 11 ay matagumpay po ang pagsasakatuparan ng naturang proyekto. Ayon po kay DOH Region 1 Regional Director Paulo Paz Sidyonco, nagsagawa na sila ng site visit at ocular inspection sa lugar kung saan itatayo po ang BUCAS Center. Dagdag pa ng opisyal, magsisilbi manong tulay sa pagitan po ng mga primary care facilities gaya ng mga rural health units at mga higher level hospitals ang BUCAS. Magbibigay din ng umano ng mas mabilis na serbisyong medikal para sa mga minor surgeries at iba pang ancillary services upang hindi na kailangang pumunta pa sa mga malalaking ospital. IFM News. IFM News. IFM.